Ligtas nang nakauwi sa barangay Macayog, Mangaldan, Pangasinan ang isang babaeng overseas Filipino workers matapos ma-stroke habang nasa Saudi Arabia. Naipaabot din ang tulong sa pamamagitan ng koordinasyon ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan Municipal Migrant Desk Office at ng Overseas Workers Welfare Administration or OWA at ng Repatriation Assistance Division kung saan naihatid siya sa kanyang tahanan. Ayon sa ulat, nakipag-ugnayan ng OWA sa LGU Mangaldan upang ipagbigay alam ang pangangailangang masundo sa paliparan si Eileen Obilio, isang OFW mula Saudi Arabia at maihatid sa kanilang bahay. Bagamat nasa maayos ng kalagayan, dumating siya sa Ninoy Aquino International Airport na nakasakay sa wheelchair at may panghihina pa sa kanang bahagi ng katawan dulot ng stroke. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang kanyang pamilya sa agarang tulong na naibigay upang matiyak ang kanyang ligtas na pag-uwi sa kanilang bayan. IFM News. IFM News. IFM News.